Hello mga ko, and welcome to Vlogmas Day 6. Hindi na ako nakapag-intro kanina, bagong shave. Hi Nieves! Ikaw na po Nieves! Lunch na kami guys. Tara, samahan niyo kami mag-lunch. Okay naman daw, aso nga sa siguro po yan. Guys, kaya ayan guys, magda-diet ako today. Parati akong 1.5 na rice, so try natin ang half rice today. Magunay lang ko ano. Ito lang yung aking lunch, half na rice, tapos gulay. Start tayo sa diet guys. Nice masyado yung kalendarya nila guys. Pero mga artwork. Kita pa namin na ginagawa ito. Painting talaga siya. Nice masyado. Tapos kami nag-lunch guys. Ayan, so punta kami ng Choice Mart and CCC na. Bibili kami ng pineapple. For the last time Manuel, makita ka. Hi! Nagyan mo ang istorya. Last day na niya kasi wala na. Design na siya. Mga-brand ka mo. Ayan guys, so today December 6 officially nag-start ang aking diet. So nag-half rice lang ako, tapos vegetable. So bibili kami doon ng pineapple. Ayan, so maraming salamat kay Adrian for inspiring me na mapapaya. Grabe, init kayo te. Ayan, meron siyang orange juice. Ito yung akin, fiber, aids to aid digestion. 85 pesos lang. Ayan, so wala tayo medyo ganap today guys. So, ang ganap natin today, naisip ko is today, this very day, magda-diet na ako. So, kanina, nag-start ako with half rice, tapos gulay lang. Hindi na ako nag-breakfast kasi na-late na ako masyado. Tapos, mamaya, tingnan natin ano yung pwede natin kainin. And, bumili din ako ng pineapple juice kasi yung sabi ni Adrian. Si Adrian, isang Davao vlogger din na same kami nung laki. Nung nagsisimula pa siya ng vlogging niya hanggang sa ngayon na sobrang payat na niya, nakuha na yung ideal na weight niya. So yun yung target natin before tayo makapunta ng Cebu. Kahit mag-reduce tayo ng konti yun para medyo pleasing tayo. So nag-shave ako guys kasi yung mga pimples ko grabe, na-breakout ako. Ayan. Para pag may nilagay ako na medicine na talagang matatamahan sila kasi ang taas-taas ng balahibo ng mukha ko dito. Taas-taas ng aking bungot. Ayan. So balik kayo mamaya guys sa celebration ng last day ni Manuel. Kasama namin kanina. So medyo maingay sa background kasi nasa doon, malapit ako doon. Malapit ako sa kalsada. Ayan. Alam ko mahirap ng diet guys. Sana gabayan ako ni Lord. Practice muna kami sa baba ng sayaw before makauwi para sa party namin. And so bukas pupunta sila Ian dito sa office kasi meron KD party na para sa mga anak ng mga employees. So dalawa sila ni Yuna dito. Hala, palupat na ako. Tapos na kami guys. Hi! Hi! Joiners. So punta kami ng muna.
Hi guys, sa Gmall na ako. Tinatry kong makakonect sa wifi nila. Kasi upload yung Vlogmas Day 5. Tagal talaga siya ma-upload guys kasi nga walang internet kanina and battery empty na ako. Mag-shift ako maya-maya sa Nova 3i kasi wala na battery ko. Empty na. Wala tayong masyadong ganap today guys, pero bukas marami tayong ganap. Naway ako sa arcade today to meet you na Gian and my wife. Pag nagsishave ako ba, malabas yung double chin. Hi guys, sa Gmall na kami. Hello! Hi! Kain kami, nalibre sila. Lubat ako kamera buang. Naka-ulit ako. Sa driver. Bakit nag-ulit sa lang? Ayun, nalibre sila sa amin ng Jollibee. Yay! Yay! Busy na siya. Ikaw daw na. Ikaw na. Wala siya maglibat eh. Libat! Chicken. Ang sinalo mang halang sam. Tapos na kami mag-dinner guys. Wala na. Busog. Hi guys. Asa man po? Asa mo nagkaon? Busog na ha. Look. Ayan, so on the way na kami sa taas guys. Ano na? Ayan. Uy! Hindi na. Hawak. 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 Ito, ito na. Uy. Ito, ito. Ika mama. Ayan, namimili sila ng cellphone guys. Kaya 15. Kaya na, pero gusto ko ng white. Oh. Huawei na white. Asay mo na. Ha? Kaya nak, mahulog na. Oh, mahulog na. Ano dadamta? Ha? Daday. Ayan. Bibili daw sila ng cellphone. Pero wala pang tira. Wala nga muna. Wala nga muna. Ayaw tayo guys. Ayaw tayo doon.
Kakain na kami guys. Bye! Bye-bye. Yan.